First time ko mamasyal dito, so kapag nawala ako, good luck sa akin. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. So, nandito po ako sa Causeway Bay. Ayan. Dito naman tayo pasyal. Dito madalas pasyalan kasi dito sila namimili. Dito yung mga dito yung mga mamahalin. Ayan. Mas maraming tao dito. Maganda yung araw ngayon. Galing ako ng Central. Nag-box ako. Ano ba, nag-packing pala. Kasi nag-storage ako noong January. Kaya kanina yung packing ko. 3 months lang yung storage sa pagdo-door to door. Tapos, ipapacking mo na siya. Dito yung busy na lugar. Madadaanan, papunta naman to sa amin kaya dumaan lang ako. Aray. Hinahanap, asan ba yung dito? Ito. Ang cute oh. Dito yung parang para siyang baklaran. Yan, mga case ng mga cellphone. Pero karamihan mga iPhone, Samsung, ganun. Yan o. Lahat ng meron. Madalas kami dito dati ng alaga ko kasi yung alaga ko kasi dati sinasamahan ko lagi. May Chinese school siya sa Chinese school. Sorry, may Chinese class siya sa Happy Valley. Dito kami sumasakay ng bus papunta doon kasi wala namang train papunta doon. So napagod ako sa pagpapak. Kaloka. Sumakit yung mga braso. Napagod ako sa pagpapake. Tsaka yung ibang gamit na nilagay ko sa box, hindi ko pa nalagyan ng pangalan yung iba kasi nagmamadali na kasi ako kasi pinagmamadali ako nung magpipick up ng box. Kaya pinasok ko na lahat, sinaksak ko na lahat doon.
And we don't need to do the things we don't do. Pasyal tayo dito, pasyal. Anong meron dito? Iba talaga kapag nasa mamahalin ka ng mall kasi ang bango. Magaganda. Ayan. Bukod sa mabango siya, itong malala guys, ang mahal na mga bilihin. Kaya siya mabango kasi mahal. Ganun yun. Akyat tayo, akyat. Makikiamoy tayo. Ang ganda, diba? Yan. Wala akong Pinay na nakikita. Parang wala yung Pinay na pumasok dito. Kaloka. Ba't ba ako napunta dito? Ay, ang cute. Ganda, oh. Ang ganda. Kapag maganda, mahal. Ay, ganda ng araw. Ginagano ko yung buko kasi maganda kasi mahangin. Di totoo yan. Ito yung pala guys. Causeway Bay. First time ko mamasyal dito, so kapag nawala ako, good luck sa akin. Hindi ka naman mawawala, basta marunong ka lang magbasa, marunong ka lang tumingin. Importante alam mo kung saan papunta sa MTR. Kasi kapag nasa MTR ka, hindi ka mawawala. Ang ingay naman ng nasa likod ko. Hindi ko lang alam kung hindi ko alam kung nasaan dito yung park na napapasyalan. Kasi first time ko kasi mamasyal dito eh.
prepared yung lola niyo sa sa pagpapacking. Ano na to? Paano na ba? Pa Victoria Park na pala ako. Daming tao. Teka, ano to? Ano yan? 街站呼籲香港人賣嚟寫慰問信去慰問的47人，同埋其他在囚嘅手足，做得幾多得幾多。香港市民希望你能夠支持我哋。喺呢個民生嘅環境下，我哋更加要冷靜。呢個係大家知道。 Tinanggal na nila yung yung parang pasyalan. Depende kasi yan sa buwan, like Chinese New Year or Valentine's Day. Doon sila nagde-decorate sila. Ngayon wala na. Baka na naman. Wala akong makita na eh. Kasi alam ko naman yung lugar. Pero nung pinuntahan ko wala na. Kasi nakita ko rin yung iba. Nakita ko rin kasi yung kung saan yung pinuntahan nila. Alam ko yun. Tapos pagpunta ko wala na. Wala na yung mga like nung mga nilalagay nila na may mga bulaklak or kahit ano. Ano na to dito? Para na siyang mga para na siyang baklaran. Ayan. Ganito rin sa Mongkok. Or yung hanggang to sila hanggang mamayang gabi. Yun yung tinatawag nila na night market. Okay. La la la. This should la la la. Ganda, ang gaganda. So, butas na yung bulsa ko, guys. Butas na. Mahal yung box ko. $800 yung box ko, kaya wala na akong Ay, ang cute ng aso. Balik na tayo na punta na tayo ng train station. Pero dito ako dadaan sa Dito tayo dadaan sa mall na mabango. Dito tayo dadaan papuntang train station. Dito kami dumadaan ng alaga ko eh.
Napapagod ako sa paglalakad. Kaya, let's na tayo sa pupuntahan natin. Sa uuwian natin. Ang bango guys. Ngayon alam nyo na ha, kapag mabango, ibig sabihin mamahalin. Dito pumupunta sila guys ganda kapag namamasyal sila dito sa Hong Kong. Alam ko yan. Char. Ang bango. Pinaliguan ba nila ng pabango dito? Mahal. Ano to? Dito kami dumadaan ng alaga ko ah. Nasaan na ba yung ano? Ayan siya. Mga makeup na pala yun. Tapos ending nawala ako. Ay, sa baba pala yun. Bababa ka pa pala, tanga. Ang mahal na pabango nila. Ito pala yun. Bababa ka pa pala. Papuntang MTR station. Ayoko niyang ganyang mask. Nakakainis yung tali-tali sa likod. Ganyan yung binigay sa akin ng amo ko dati. Kaso naiinis ako. Oh my God, why subango? Causeway base station. Oh my God! Ayoko nang tumingin. Baka sabihin nila, yes, may I help you? Bacha! Tapos tingin-tingin ka lang pala. Causeway base station. Kasi, time check. Alas 4 lang. Kailangan ko munang umupo kasi kanina pa nangangalay yung mga paa ko. Siyempre galing ako ng Central. Teka. Kailangan ko pa palang kailangan ko mag-ticket. Kung pwede lang kasi mag-tsinelas. Bawal kasi ako mag-tsinelas sa labas ng bahay. Mabuti sana kung wala yung mga amo ko. Like nung babakasyon sila or kapag Saturday kasi dati kasi kapag Saturday minsan nakakapag-tsinelas ako kahit nandyan mga amo ko kasi hindi ko naman sila pagdating ko ng bahay wala naman kasi sila kasi doon sila pupunta sa family ng amo kong babae, doon sila nagdi-dinner kaya okay lang kasi pagdating ko ng bahay wala sila kaya nakakapag-tsinelas ko. Ngayon nahirapan ako mag-tsinelas kasi hindi pa sila pumupunta doon para kumain dahil sa distancing, ayaw muna nilang pumunta doon. So ako hirap ako mag-tsinelas kasi pagdating ng bahay makikita nila naka-tsinelas ako. So kailangan kong tistisin yung sapatos. So ticket muna tayo. Ticket muna. So may kushing ako. Taiko 750. So minsan Marty tong mokong na to. Ayaw tumanggap ng bago. Ayaw tumanggap ng bagong coins. Gusto niya yung mga luma. O edi wow. Namimili yung machine. Siya pwede papunta sa amin eh.
nakakapagod din maglakad-lakad kapag day off. Lalo na kapag ikaw lang talaga mag-isa. Ay. Bye guys! Thank you for watching and see you in my next vlog. And don't forget to subscribe to my channel and thank you. Bye! Audio Jungle.